Feminine male soft versus masculine male hard. Ano na naman to? Kung si Jesus Christ, makita mo under, ano isipin mo? Oh! Literal. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo Lat. Hindi ako nag-ahit ngayon dahil sabi ng mga admin ko, kakailanganin ko daw to sa sobrang pagkalalaki daw ng video na ito. Kaya atin agad simula, lalaro tayo ng sulot-usukot. Alam nyo na. Boy, niligay na gabi, boy. Bawal na, boy. Magawas ng grasya. Bawal. Hindi pa sunod ang grasya. Buang mo yun. Mas kagalit. Ba't siya nagalit? Sulot dahil hindi na siya naniniwala sa mga ganyan pamahiin. Siguro paraan lang yan para gawin ng maaga ng mga bata yung kanilang chores. Ay, salamat. May nag-edit. Uy, pre-bat ka rin. Nga, mismo. Lalabas ang grasya. Pasok ka na, it's that classmate's turn. Oh my God! Wait, sir! Hindi ako prepared! Wait, sir! Si Kyle po, nagpapatawa. Okay, wait. Ito na. I remember Hi, so many guys. people. My name is Patricia. My interest po is... Ikaw po, sir! Pwede ba ilipat mo na lang ako ng classroom? Ayoko na. Nakita ko na to. May mga nakita akong comment nito. Yung kanya tinutukoy doon daw ay mga babae lang na feeling nila or gumagastos above their means. So, naiintindihan ko yun. Kaya don't fix broken people. And so, hayaan mo sila. Huwag kayo magpagamit. Bla bla, may mga ganon. Sukot pa din sa akin to. Sukot! Gawa ko ng TikTok dyan, pero harassment and bullying daw sabi ng TikTok kasi nga mga bata nandyan. Hindi ka na pwede mag-joke. All the things I did. Cancel! Babae naman i-cancel nyo. Lagi na lang lalaki. Pag babae nagsabi, iba. Scott, diba? Walang pinipiling gender ang cringe. Sabi ko na eh! Pag babae, slay queen! Okay. Yan ang Chad na reply. Sukot. Feminine male soft versus masculine male hard. Samahan niyo ko mag-ayos, pupunta tayo ng BGC. Nagkayayaan lang kumain yung college friends. Ewan ko ba't BGC pa? Kailangan natin magpapogi kasi baka nandun na yung hinahanap ko. Yan, magko-concealer tayo, tatago natin yung mga kapangitan. Naglagay nga rin pala ako ng color corrector sa under eye para hindi ako mukhang puyat at sabog kakaswipe sa dating apps. Tapos yan, i-blend na natin. Hindi nga pala ako magpa-foundation para mukhang natural pa din. Ayan, dapat mukha kang makinis para pag nakasalubong ka shorty, bigla siya mapapalingon tapos papakanta ng... Isa to sa hilig kong gawin, yung maglagay ng bronzer. Para makakilala ko na mahilig mag-travel, iisipin niya lagi akong nasa beach. Tapos lagay tayo ng konting blush para mukha kang kinikilig, mukha kang in love. Kahit sa totoo, ingit na ingit ka na sa mga nakikita mong magjowa. Sino ba to nasa gilid ng kalbo? Shoutout dun sa nagtag sa akin sa video na to. At least meron tayong konting review. And pag-usapan natin kung anong klaseng lalaki ito na nag-makeup, nagpapaganda, nagpapakinis. Obviously, kung mapapansin ninyo, yung kanyang quality o yung kanyang karakter ay hindi masculine. This guy represents femininity. Okay. Femininity dahil ang isang babae ay always conscious sa looks nila or sa skin nila. And kung mapapansin mo, sinabi niya na kinikilig-kilig siya and gustong-gusto niya yung mga romance or yung mga love, naiinggit siya sa mga couple, which is gawain ng mga babae yun. Feminine na feminine yun, napaka-soft. What? Ito yung hindi maintindihan ng mga lalaki at saka ng mga babae. Okay, sige. So, tuturo mo nga sa akin bilang lalaki. Tinignan ko naman yung birth certificate ko. Tinignan ko yung mga trip ko. Mukhang lalaki naman tingin ko sa sarili ko. Ang mga babae, they prioritize love. Alright? Talagang feeling nila yan. Yun yung feminine quality. Love talaga yan. Yan ang hinahanap nila, yung feeling in love. Pero yung mga masculine, brother, yung mga barako talaga, yung mga lalaki, mas importante yung respeto. Respect first. Then, saka pa lang yang love na tinatawag na yan o yung romantic na yan. Never mo makikita ang mga sayan na kinikilig. Sayan? And ang rason kung bakit hindi nakakaramdam ng mga romantic love or mga kilig ang mga sayan o ang mga lalaki, ang mga babae, ang mga masculine, kasi usually we tend to be matured. And once you become mature kasi, you're no longer
soft dito sa area na to. We are more Nandito na sa area na to! Pero hindi ko na siya maseryoso ang pinagsasabi niya. here. We are using our logic most of the time. Although we do have this heart. And yung mga pinakamagagaling talaga ng mga lalaki, tulad ni Tatay Digong, both their mind and heart is in synchronicity. Or ibig sabihin, merong connection between the mind and heart. Meron silang tinatawag na Kailangan may politikong kasama dito. Okay, alam ko na anong klase itong tao. Ito yung mga sumasamba ng mga idolo nila. symbiosis. Nagkakamali. Merong nagko-connect, nagkakaroon ng unity between the mind and heart. Unity? Kulay yun kulay ko yun Lagay masusukot. Sobrang sakit sa sukot nito. Feminines are naturally insecure. And that is the exact reason kung bakit Una, pinoproblema kung sino magbabayad sa first date, 50-50 or hindi. Pangalawa, yung ayaw daw sa feeling expensive na babae. Tapos ngayon, makeup. Lahat issue. Mas maraming issue. Mas maraming pera. Yan ang Sigma male grind set. Nakalbo ka nakakaisip. Kasi mga kalbo mahirap magkatiwalaan. Ikaw ka nagsusombrero ka sa loob ng bahay. At tinatakpa mo sa buhok mo. Hindi ba klase na insecurity yan? Pero yun nga kahit napapansin namin yung insecurities na yun, hindi yun problema. Okay lang magkaroon ka na insecurities. Diba? Damdamin mo, ramdaman mo, pakiramdaman mo sarili mo. Hindi masama yun. Hindi masama magkaroon na insecurities. Parang kailangan, malagpasan ko na to. Wow, isa akong main protagonist sa anime. Okay lang yun. Yun yung toxic part ng sa ganyan Ito yung hirap sa social media. Kailangan meron kang laging arc na kailangan lumalakas ka o nag-i-improve ka. Hindi ba pwedeng chill lang, mabuhay lang? Lahat may pressure, maging kung ano man kahit ano pang gender yan Kapagod. Nakapagod social media para lahat nakatingin sa'yo. Diba? May ganung pressure. Ano ba na siya? Yes! So may hostation pala sa TikTok. Sige, babalik na ako sa TikTok. May hostation pala ito kahit paano. Walang alpha male. Sa alpha kid! Ako, bakla ako noon. Ano? Sagot! tulad ni Tatay Digong, Sige, bigyan mo na siya 2 sukot. Para lang sa'yo lahat to. Ayan pre, ilang percent yan? Kita ba? 70%. Ilagay mo na yan pre. 70%. May gusto ko 99%. Aba po, tsa. Always strong. You know. Sabihin ko na bang aray? Always strong. Diba? Nakapala kalbo Amo. Tuloy na malakas. Aray ko! Tanggal agos mo pag pinagtripan ka na ng tropa. May nakakatanggal na ng sama ng loob sa katawan ko. Ayoko talaga. Pag talaga kalbo man. May something sa kanila Shoutout sa mga kalbong nanonood ngayon dyan. Kayo ang green flag. Ayos lang na love mo yung mga babae mo, pero pag in love ka na, Hindi mali na yun. that's it na. Kumbaga, wala na. Iba na yung mission mo. Kumbaga, Siya na ang mission mo. ang mission mo na Ano dun yung na babae. yung mission na to? Wala Ano ba mission ng mga kalbo? Ang dapat nga kinaiinlaban mo is yung, Goal. Mission mo. sarili mo. Yun ang first love. Sinasabi nga nilang dapat ang First love, yeah. ang love talaga nung lalaki. Ang first love niya yung mission niya. Exactly. Second love. Mga mission impossible. Ang mission mo magkabuhok. Pag nagkabuhok ka, tapos na ang mission mo. Ayoko na nito. Sukot! Text ko lang tagabuhat ng AC. You don't think I look pretty like this? Ang pinakamalakas na lalaki! Yan ang tunay na alpha male. Magagawa ko na yung edit. Sa ano po dito? Yung may department store po ba yun? Ayun sir, dito sa may... Meron po doon pangahit ng bulbol. Pangahit po ng bulbol. Mukha niya. Ha? Ang bulbul. Yung papa po kasi, ano po kasi, 3 beses na pinapabalik. Gilit po ba? Gilit ata. Oh, meron doon. Sigurado yun. Hasig ko. Parang iba na ata inaararo ni Alpha. Papa Opo. Alpha kid Pangahit ulit. po ng bulbol yung hinahanap ko. Saan po ba yung department store niya? Doon. Pag At least nagpasa game si Kuya, di ba? Sige po. Thank you po, sir. Sige. Wala yun. Doon ka na sa sulot. Sige, at least yung panty-trip mo, hindi siya masyado na stress o hindi nyo masyado pinagtripan. I'm sure bored na rin yan kasi nakatitig lang sa kawalan niya most of the time. What's up guys? Yan kami sa Plaza kung na, what's down? para mag-prank saying I love you to saya. strangers. Oh yeah. Hoy kuya, araw mo po na I love you. Okay, out. Alis ka na dyan, pre. Alis ka na. Ay, joke lang.
lumapit siya na walang face mask. Safe ba yun? O baka dati pa ba? Baka naka-face mask. Kuya. Aram mo. I love you. Parang hindi ata yun ang gusto ni Kuya. Hindi kayo talo. Diba? Kung gusto niya alpha male. Hindi prankster female. Okay, ito na. Magkukulay na ang dalawang asim. I love you. Akala ko ikaw ay yan. Totoo sa aking paningin. Kuya, I love you. I love you too. Iba-iba ang kultura natin, no? Sa Japan, hindi nila binabato-bato ang I love you na parang gano'n lang eh. Espesyal yun. Pag sabi nga lang ng apelyido, big deal na sa kanila. Hi, Kuya. Aram mo po na I love you. I love you. Ayun, mali ka pa. Huwag mong hawakan na rumi eh. Hindi mo alam saan niya pinangkamot yan. Umaasa ako na sana kasama nila talaga to. Hindi talaga to totoo. Kuya, aram mo. I love you too. Sukot! 5 sila, tigi isang sukot. Leche. No. Meron akong binate kasi alam niyo po kagabi, may mga nag-share ng alala ko siya. Oh my God, I'm happy. Alam niyo sa totoo lang, okay na ako na mahirap ako kasi mayaman ako sa kaibigan at Blessings. Nice one! Kapir! Otlum! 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 Abis na iba ng mukha niya. Abis na iba ng mukha niya. Hello po mga taga-Imus Cavite. Ba't kasi nagla-live ka sa comm shop eh? Idol din ito eh. Magandang gabi po sa inyo lahat. Alam niyo po, pinakamalaking share ng fandom sa Cavite. Oh my God, Assalamualaikum. Aloka ni Shaytin. Masalam sa mga taga Mindanao at Marawi City. Thank you so much for watching. You know, as far as in Mindanao, mula Apari hanggang Hulo, I would like to say, Mama Otlum loves you all. Si Maverick, shoutout mo daw, yung bakalang makulit. Pansamantala ko pong puputulin ang live na ito at magbabalik po ako mamaya dahil sa buwisit ko at ayokong himatayin. Pag ako ba'y namatay sa kabwisitang ginagawa nito, kaya hindi bang alam mo ng mga anak ko? Hag mo nga ng onting sando, amoy na sando. Kung wala ka na maintindihan, kung wala ka na Maitan, kapit ka sa akin. Good vibes lang. Ano kayo? Yung kay Kalbong Sombrero fan o Mama Otlum enjoyer? Comment nyo na sa baba. Sulot yan, sulot. Ano na naman to? Main, modern. Alam mo yung pinakamaganda rito? Yung merong Bible quote. Lagi. Ito yung mga pinakamagandang kombinasyon. Yung sabi ng isang sexist na statement. Tapos biglang, boom! Merong Bible quote. Mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa. Kaya nang nararapan sa Panginoon. Sabihin mo sa akin, single ka nang hindi mo sinasabi. Masikip ba yung sombrero mo? Hindi na ba pumapasok ang dugo dyan? Pasa ka pa hindi mo na makakakualab si Zainab. Yan, kaya nababan yung account mo eh. Buti nga sa'yo. Sukot ka, mapa-video man o photo. Sila, gigising na madaling araw sa Lunes. Ako na panghapon. Hey! Tunay na lalaki. Kaya sa umaga. Mas nakakantok ka sa hapon kasi doon yung siesta mo, di ba? Sulot! Sulot na lang. Magagalit si Kalbo sa edad. Gusto niya, barako. Normal ba mga anak ko?
Lalaki tong barako. Partida, wala, hindi pa kalbo yan. Sulot. Ikaw yung babae na binigay sa akin, kaya ikaw ay alagain. Oh! At ikaw lang babae, hindi na makahanap ng iba. Sa'yo lang lahat yung naramdaman ko. Para Oh! sa'yo to, I love you, Oh, mahal. hindi naghahabol yan. Andito lang ako para sa'yo, kahit saan man sa mundo. I always love you. Ungas? Ungas ba yung nakalagay sa... Ang pagmamahal talaga ay nakakaungas, nakakatanga. Hindi mo ginagawa ng normal na ginagawa para sa mahal mo. Take note sa ungas na to. Walang kwenta ang angas kung meron kang ungas. Tanda mo yan, tanggal ang ungas mo. Kuya, ano ba naman yan, kuya? Kung kailan naalis na ako, tsaka mo na naman nilinisan Kang yung galit. heart ko. Lagi na lang ganyan yung ginagawa mo. Amo ka lang. Kuya, ano ba naman yan, kuya? Kung kailan naalis na ako, tsaka mo... Amo ka lang pala, tanggal angas mo. Amo ka lang. Amo ka lang sa Kapampangan. Ay, wait ka lang. More you know. Nakita akong kalbo kayo. Pero kung papansinin nyo, under sila sa asawa nila. Ayun. Yun, sagot yun. Isa pa yun. Akala kasi nila cute yun eh. Na maging under ka sa asawa mo eh. Akala kasi talaga nila cute yun. Kasi ang ginagawa ng ibang mga babae, gaganon yung mga babae, diba? Parang mapupuriin ka pa nga sa social media eh. Pag nagpakita ka ng ka-underan mo eh. Pero ang alam mo, may paniniwala talaga ako, tol. Ako, hindi lang alam ng mga tao. Sa'yo na lang yan. Huwag siya. Napaka-godly kong tao. Hindi ako religious na tao. Pero godly ako. Ako may paniniwala talaga ako na pag naging under ka sa babae, naiinis si God sa'yo yun. Parang paparusahan ka niya. Kaya pag titignan mo lahat ng under talaga, ang gulo ng mga shit nila talaga. Isang talaan. Magulo, di ba? Meron silang something na pwedeng mapera sila. Yeah. Pero may something na magulo dun sa kung anumang nila sa buhay nila. Alam mo bakit ang explanation nun kung bakit naiinis si God pag under ka? Kaya nga naiinis si God kay Adan eh. Naiinis si God kay Adan kasi ang una niya sinabi talaga, ba't ka nakinig sa asawa mo? Diba? So wag kang para sa akin, huwag kang magiging under kasi una... Kala ko ba hindi ka religious? Nasaan yung Bible code? Pag walang Bible code, hindi counted ang opinion mo! Explain ko rin kung bakit naiinis si God nun ah. Kasi sa tingin niya, anak ka niya. Ayoko na! So, isipin mo, anak ka talaga ni God. Kung si Jesus Christ, makita mo under, ano isipin mo? Tama. Under? Jesus? Under? Pinapauwi. Si Jesus, pinauwi ng asawa niya. Pinauwi siya sa kalangitan. Hindi mo na idol si Jesus na. Isipin mo, tol. Hindi mo na siya idol nun. Isipin mo, nasa Last Supper sila. Bilang sabihin Jesus. Meeting sila. Sabi nga, tumawag. Uwi na ako, Peter. Kasi nagpadala na ng messenger. May panood noon sa ngayon, kalbo. Ano ba? Messenger, no? Bata, may dalang Uwi ka na daw. Anong oras na? Ay, uwi na ako ha. Pinauwi na ako. Di ba? Oo, tol. Anak ka nga ni God eh. Hindi ka pwedeng maging under. Anak ka nga ni God eh. Ay, nako. Ayoko maging pastor sa inyo, pero di ba technically si Jesus ay under sa ating lahat? Di ba namatay nga siya para sa atin, may ganon. Proud say si God, kaya si Jesus daw. Ano to? Wow! Oh! At yung araw na yon ay lagi nang nangingisda si Pedro. Namimingwit ng mga perlas sa dakong silangan. Kulot. Kid. Bruh. Kasi kailangan nyo yun. Hindi mo kailangan ng tickets, hindi mo kailangan ng concert. Idol ko na pala yung kalbo. Gusto ko na rin makikita kung ganito mga babae. Where's the flowers? Okay. Kung ikaw magsasashay away. The nerd! Yan ang masculine energy. Ito yung lalaki. Gusto nga kapwa lalaki. Mapakal yung hindi. Naka-shades pa eh. Hindi na sa tumayo eh. Tara, ganito pala maging pasahero. Talaga, napaka-wholesome sulot. Ay, pare ko'y, turuan mo kung sumayaw. Naiintindihan kita. Tutong gumalaw. Naiinggit kasi ako sa inyo. Ang gaganda kasi ng mga moves nyo. Kanina pa ito yung pag umaga ka pumasok eh, wala ka pang energy. kanina pa ako.
Maglaro tayo ng Dota. Pwede ba sumayaw si lalaki? Pwede ba sumayaw yung kalbo ng ganito? O yung lalaki magaling sumayaw! Oh! Walang feminine masculine energy! Oh! Ekalal energy lang kailangan ko. Mapamasculine man yan o feminine, wala tayong pake. Basta may energy. Basta tigana pa. Dali mag-away kayo sa comment section so makita nyo mga opinion. Dami yung gusto sa buhay. Iniisip ko kung hindi ganun kalaganap ang social media, wala masyado may pakialam nito. Pero yan, madali kumalat ng mga iba't ibang opinion na talagang hindi mo na mahanapan ng tamang sagot agad. So, nagiging ano siya, up for debate. Kaya okay lang. And every day's a dream when I'm carrying your love with me. Literal. Ang tunay na masculine energy, iniiwan yung nabuntis nila. What? Ang tunay na army ka, do it this. Galingan mo ah. Ano ang ibig sabihin ng BTS? Behind the scene. Ilan ang member ng BTS? 5 ata. Para sa'yo, sino ang pinakagwapo sa BTS? Jimin! James. Ang pinakamagaling sumayaw? Michael Jordan. Pinakamagaling kumanta? Chris Paul. Ano sa Korean ang I love you? Konnichiwa. Huling tanong. Last question. Bakit di ka crush ng crush mo? Korean po ito. Tayo manira sa trip na iba. Ha, lahat. Lalo na yung ano, yung kay Akon, yung kay Neo, nalalo kayo mga yan. Pero wala, ganun talaga. Pwede ka, Nightcore ang tawag dyan noon sa YouTube. Parang yan. Ayan, pumili ka na dyan na makasama mo sa konseho. Kalbong nakasombrero, sulot, at ang tunay na lalaki, nagbibigay ng tropa time. Where's your license? Your license? You have your driver's license. You have your driver's license. Doggy, pwede bang meron may license mo, Doggy? Kawakas may wholesome din sa dulo. Sir. Yes sir, yung driver po, yung aso sir, nasa loob po eh. Dalawa po sila, kasama yung asawa po. Is this your Lagot! license? Ha? Is this your license? Oh, para hindi ka mato ha. Next time, huwag ka rito magpa-park, bawal ha. Opo. Hindi ka pwede mag-park dito. Huwag sa bangketa, bawal ha. Tunay na lalaki. Nakukitan. Sir, ito po license sir. Hey, ikaw ang nagdadrive, sabihan mo yung asawa mo ha. Oo. Ito, you can pay here sa Bayad Center. Sino nag-drive? Lalaki, babae? Para may issue pa. Naka-Gcash ha. Sige, may lisensya na maayos, oy. Ah. Babae yun oh. May attitude eh. Belated Aspin Day. So, doon natatapos yun. Ano yun, sulot. Para mga ganito. Yung mga sukot, di ba? Kung feeling nyo, kung malakas kayo ng araw na yun, gusto nyo sumalo ng sama ng loob. Huwag nyo ba tayo like, share sa mga kalbo nyo, may sombrero, friends. At huwag nyo, kalbo din pala na ngayon ko na napansin. So, ano na ako, nabulag na ako sa mga kalbo eh. So, Paulol Adrenaline Energy na mamaalam. Shoo!